Mayong hapon mga katuski. So hindi nga kapunon magluto na po ko para panihapon. Nga po moon magalang-alang ko o manok mga katuski. Nagbagan ako. So akong hugasan ang karne para ako isugba. Nana ko mag halang-halang katuski. Ako sugbaon daan ang manok. Dayon ayan ako taguron sa buwan silihan. So okay, so hugasan karne mga katuski. Ini manok. Kami kapanghugas mga katuski kay agas. Juga di mga kasigulit na mo kari. Mo tahu na ko sa district eh. So di na ko ni siya asinan ng katuski. Ano na ko ni? Manghalangan mo na ko ni. Hindi na ako asinan bagong ba? Hindi na ako tiplahan ini. Ito na. Sa buwan na. So ako sa balik sa rin. Kasi balik sa rin. Siap. Ako na siya isugba. Kita sa kusina. Siya mga katuski ha. Ako kayo video para mamasa. Okay, sugbatan eh. Ya. Ya. Sige ko na huna ko sa isud ano mga katuski. So, mga ko nga alam ni kuan. Kauno halang-halang. Wala ko na. So, ini. Buha ko. Buha ko dahon sa sili. Mana ang garahan mo tutski? Magalang-halang ko lang. Yung sa bulan ko dahon sa sili. Ang tutski ba? Ang ano yan? Yung ulotan eh. Ini. Kaon pa man yung mga tutski? Tindaw sili. Mao gini kasagaran ako gamiton kung maghalang-halang ko. Kami gani di hapon ni sagol sa utan. Ang sili ulot. Ano ay ko sa sili katuski? Kaya kuan lang ulot. Pero kung saling-sing ang Japon siya, matubor ang Japon siya di kasi matay. Ulo lang siya pa. Talagsan dito ko mga yan niya ulot. Belak ano ito si basig manluod bitaw nang di na hinoon mo di na mo kon ba anam lang bitaw kamatay wala man pud proses kan yung ako nga ginakuha so no kada punuan ano ginakuha ko so na so pati man nang nagbunga gyapon
daghan na kay kusili diri mga katos eh. So kana po nasili mo ya po no. So wala ko mga gani. Kamo was ka mo gamit og sili. Panguha lang ito rin. Kaya lang yung ita. Pero mas maayo yun nga mananong. Kaya bulan-ulan, ada na tamo atog layo. Diha pa sa tuan palibot sa tutog kara. Pagkados kay. Dudugan mo dahil mo sa kitas. Lagi berita. Ako'y laing sangkap sa ako ang halang. So, tingnan yung sili, udlot. Tama na siguro ni mga skip eh. Ito sila mga unuguan. Ito sila mga ano ng udlot. Sakto na. Nakaputos siya. Katali siya. Dayon. Butangan dahil ni siya o pure good nga sili. Kanang iya yung bunga. Iya yung bunga. Ayan. Slice ni siya. Ay, isagol sa halang-halang. Kumot na ang subah mga ito siya. Siguro paing na rin. Pinalik mo ito. So dapat ano yung 8 para nga parti at bundila ba. Okay, nara sangkap sa lang-halang, dahon, sili o bunga. Pero guys, anak ko yung butang sa tugod. Di oras na magtusi oh. Di oras na magtusi ba ha? So bali-balihon. Yan. Mot. Bango, mabango. Weh. Kahit manina flip ba kay mo hindi ka pulit kayo. Beli-beli orang di sini untuk yan para nga balance ya. Okay, so karon ato sa ko sa sulod mag-slice ko og luya. Bago kami nag-order kami, kali Napos sila po tayo ilang naman. Ngayon lang ito ang mga katos. Pinaling kami. Bago sa akin lang. Pwede mo po kadala namin yung video na yun sa pag-uli nito. Ito na lang ang title namin dito mga kasi ano ngayon, ano kasi naisip na rin to, no, na mga ako na lang gawin ko pa dun sa Pilipinas namin. So ngayon yung gawin namin ko, ano, mag-video na lang ako dito. Ha? Mag-video na lang ako papunta doon mga doon. Saka mag-iya. Kasi siya mga katos kaya. Banhaan TV. Tanong mo ito pare sa usto. So yan yung palitan. Yun.
may Bombay rin. Hindi mo ito ang Bombay na bili ng utoski. Sama nila na ang kasagol. Okay, ahos na dagang kain ahos. Pero yung Bombay mo ito ginuton. Pero ang mga tanong doy ang likod. Patilok. May ahos sa ni Bombay mo ito siya. Okay na. Nagbablog din si Kapitan. Oo. Panas na ako pa. Panas na ako gusto ba. Sana. Oras na. Yun. Oras na. Ups. Palihon. Ay, patuto kayo mga katuski kayo. Ito hawid. Okay. Balikan na pod niya. Nakaon sa araw edit. So, slice mo ko. Slice ako sa lamas. Kuya. Hindi na kung nisisutan o kurita. Kaya mo yung masih ngayon kids yun. Hindi na. Ang kaing sangkap na toasty sa halan. Kaya yung kinisili ng toasty. Siling halan. Tagurong niya po siya, slice niya po siya pin. Parang halang. Ang mga toasty. Hindi ko hilingan ito. Pulang juga kan yang foto. Tiro. Karon nanti mo. Sudah ada kung foto basta lang yung foto. Hindi man ko yung foto. Ngay foto so. Terus cake mo gini tinuod. Pulang juga ko sa unang foto. Okay. Tinggal kenapa mau terus ke Bombay dayon kuya siling halang dayon kedua dahon sa sili so pusat ni cik ang disubah cik sana ko yun lah sunah terus suha dengan Pwede naman eh. Pwede naman eh. Kalami kumot kayo. Lami na din na taon no. Puasa usulan mga kutsli. Maputla, makaalinig ka sa pinutubo. You need help from Hemorrhoid Cafe? Mapayaan din ang panipagdadagunitan. Kung ang gatas, tinalas ka. Medyo ngit-ngit ang panahon. Alum-om. No? So, ang akong bato ng katuski. Ano ni ang luto na. Wala pa iga ba?
halang-halang. Init ang cellphone. Init ang baga. Dili po tayo nga pagurang mayo mga katuski kay itong po ng sabaw. Oh, kaya tangali. Kabukahan tabi ni kaduhan ni sim agi yung kaluto. Ayan. Oh, tara. Ito siya. Ayan. Pwede na kaunon, oh. Kaya lang ang wala. Balik ta sa sulod. Kaya itong slice-on. Slice ko. Ha? Hindi ko rin po yan. Nabakuam na. Kaya mo ganun lang kami. Terus ada apa kok? Mama itu pilih kau datang kau. Mana-mana itu. Ada di sini. Harus nomor jelas ya. Buruk atau apa? Nanti lah. Ayo. Si mga katuski ya, gubot ang sina kaya ada sulit. Mga katuski ya, ipakita sa inyo. Dah, marag slice. May masangkap. Okay. Lingaw pare sa lidah. Hanggat nga magig daan mo nga ang kanan ba kanang nabi tayo mga balbakuhan mga katuski. Kaya nga ang tignan na to kanang nanabang ang kuwan balbakuhan. Gisahon ang lamas. Wala, magpusit. Gisahon ang lamas. Ayun. Naman, gisag at ilang sinugbang ng manok. Butangan og tubig.
Sulo dari sagol ang dahon sa sili. Ngayon, anak ko ang pagluto ng katuski. Simple lang yun ay. Oray na abot sa akong kahibalo. Mga katuski. Ganhan ang usa gahawid sa kamera, ang usa gahawid sa luwag. Ngano mangita ko lisod-lisod dito. Makalingaw. Malingaw ram pud ang katuski. Hindi hinuga sa vlog. Subscribe kayo mga katuski sa ako nga YouTube channel, Katuski TV. So sa Facebook page, Katuski Arellano. Pag-follow mga katuski. Shout out sa mga solid viewers na ko diha, sa mga silent viewers na mas kanunay gid sila nag kanunay gid sila nagiguban sa tanan ako ng mga vlog ni ginahin. So ako ilo ang subis Bombay mga katuski. Ayan. Bombay. Na yun. Ang luwa. Para ito ka. Buat malamig baka ng maray na yan lamat po ito sweet. Totoo na ito kanina katusik. Ito orang kadiyot. Lawas ito ito. Ito orang kadiyot. Tadi lang ako kasi ha, painayan ako kadiyot ng TV, kaya murag ko sobra. So, karoon, ako inunan ang manok, ang mga manok tapos sila. So, ang katong gagawin sugba. Yan. Ayan. Ayan. Ini kesulit lah. Drone untuk tubig. Okay. Okay, kasi kung lagi butang ng tubig sa kanon sa nako. So, maglata mga katuski mga pila ka minuto. So, sa mga lato ng mahukal. So, sige katuski ato sa mga latong kalim. Nagulan mga katuski. Takbo, takbo! Takbo na! Ulan! Wala naman ito. Ano yung kitchen rin? Ang aganan kanang dami o kilin. Baga po, ano ay ihalay mo mag-longag.
Ubot kayo. Mga bukong tulubi. Bukan ako kalabay. Okay. Sige mo ulan. Ako mo rin sa uban mo kasi para mo mapaasok na ko sa mangga ba. Muna kong iba diha ang tuyo. Bawagan na niya. Dauban ko na iya sa tungod mangga para nga masuhan. Balik ako ng mga nangiro mga kuso ni Kungkung. Ito kayo lang ng patos kayo. Tungod kayo no. Ako na. So, ang motor nga mabuka na kasi ang akong dipaskan. Wala namin gagamit ito ang kasi ni bitsin o naging sarap. Silawat sa sundo. Sili marami ko kasi aliyabo yan okay kasi paliwalahan at saka kahit so karoon pinulatan nga mabukal ang talon ulan. Ada kayo? Ada kayo? Kita na kasi yung gawas ng layout. Sabi ko ulan yun. Ito sa ulan. Pero, ipay kayo mga tanom, oh. Ipay kayo tanom. Nawa kong Jurassic ko. Nanga, nakatawa. Nakatawa sa kaya ulan. Nakatawa. Ito mo ng balon. Ito ko sa balon diha, ikan ko. Ito yung pinagbubukan. Ano ako pa ito eh. Pero ito, parang pinagbukan ako mablog ng balon diha mga kapityo. Kaya kung ito sila sampo ba o magulan, hindi mo ikuha. Ito ka magbukan. Ito ko, isulod. Basta pandai natin. Okay, magtusulod at tanong balban.
chemical. Kunting tiis na lang. Muna dali kayo tubo ang mga sagbot kay i-maintain ug maayo sa ulan. Lurot kayo. Lipay kayo ang mga sagbot. Pero malipay pag kuani o bahingan na ito sa akong baka. Kabaka na ito. Kaya na gitong abuhan na ko na. Itong na kaya. Naanak ko na siya. Basta abuhan. Yung tuluran ng kahon. Yung sa ano yun. Yung ato ko. Ato na ko ka itong. Ngit-ngit ang tayo nito. Bukal pa. Lapit na. Lapit na. Ito lang. Kalau ni misis ang sini. Biar ngapa dia sekulur bila masih sekulur waktu nama sedikit kumpul sedikit kumpul dan itu tidak tidak hanya dari sekian kumpul bukan lang sakit minggu karena karena mo ni gapo kaunon karon ketulan buno ang panahon yan ako halang gitu halang gitu kalau bekas may sisa ni ron halang ka mga walo mau ka sa naghapon halang ko walo ramang sabi sa butang halang kaya nang usap ka punuan ng CD diha ay lahi mo kung mapunuan nagkuha mo sa silugot down sa sili o rin sili ba ya kaya din yun yung musik ni sabaw nga walay bitsin walay magic sarap asin lang kita tengok dulu apa kamera pada butang timur gelas air butang gelas air bisa tuang kamino atau juga butangan gamay dia na magic sarap bahkan sana pun tahu saya dengar bos Tang. Apa ya? Lembut nah.
Gambod ang mga dahon. Okay, kabukalan ito bro. Kabukalan ito kadiyot. Pagkatapos palungan. Ako siya ko ba ito? Ako siya. Ano eh? Saan na ka? Sabi eh. Pinaling. Pagawas ko rin sa itong bata ko. Ang bata ko sa iyang mutuon. So, ilahapon ng kanya ilahapon ng loto. Ilahapon so, sila na yung magluto anak ko. Ibuk balong. Ito balong sa ako nagluto. Ito na. Okay. Ayos. Ito lang ito siya. So, dagang kayo salamat. Hindi na sa punon. Sa inyong pagpagiguban sa tanak ko sa lalo sa Higayon. Kasi nakahiman ako sa nakahiman sa paglaing na content. No? Agi sa pagluto. Ngayon mga ito siya. Kung siya sinulaan, ako dito yung ako yung video. Ako yung mga video. So, salamat sa matananayan ninyo sa pagtanaw. Tanan nato ng mga vlog na ginagawa. So, suporta. Kasi, follow naman ng Katuski. Ako, Facebook page. Katuski Arellano. So, sa akong YouTube channel, Katuski TV. Subscribe nyo Katuski. So, salamat po ngayong hapon. So, bye-bye. God bless.